Okay, so may nakalimutan pala tayong information dun sa first video na ginawa natin. Yung about sa Globe at Home prepaid Wi-Fi. Okay, so by the way, may ano pala dun nasabi na free 10 gigabytes na data, right? So to avail that, guys, hindi pala siya automatic. Kailangan pala natin siya i-manual or kailangan natin siya i-activate. So may isang napaka-simple na step kung paano po mag-ano nito, mag-avail or mag-activate ng free 10 gigabytes na data. So ang gawin lang po natin ay mag-open ng browser. So ito po yung browser, guys. So dito sa search bar dito, i-type lang po natin yung... Oh, by the way, make sure na hindi kayo connected sa... Like, kung naka-Sky Broadband kayo, make sure na hindi kayo connected doon. Kasi itong link na i-open natin, hindi po siya ma-open kapag connected kayo sa like Sky or kung PLDT. So, ito na po yung browser, guys. Search bar dito. Ita-type lang po natin yung website para map-link tayo or mapunta tayo sa dashboard ng Globe. So that's 192. Yeah, yan po. Nag-automatic na siya. 192.168.254.254. So yan yung po yung ita-type natin diyan para ma-link tayo sa dashboard ng Globe. Press enter. And by the way, para ma-access natin to, we need to really make sure that we are connected to the Globe Wi-Fi. Okay, so again, make sure, guys, na connected tayo sa Globe Wi-Fi para maka-access tayo dito. And so ito na po yung ano, dashboard ng Globe. May login, right? So click natin yung login yan. Tapos i-type natin yung ano, parang default na po siya sa username. Type nyo lang yung user dyan. Tapos i-type nyo yung password na kailangan dyan. So actually, may ano na po tayo. So type na natin yung password. Okay. So log in. Okay. So ito na po yung page na makikita natin. Ang ginawa ko lang, guys, kasi para makasave ng data, may option kasi dito na enabled mobile data or disable. So naka-disable po siya for now para makasave lang. So ang gawin nyo po para ma-avail nyo po yung 10 gigabytes na free ay pumunta lang po kayo dito sa ito po yung icon na yan. Yan po yung message or SMS. Okay, so dyan po tayo maka type ng ano, guys, ng message. Okay, so actually na-avail ko na po yung free na gigabyte, 10 gigabytes to po yan, 15:33, so military time yan, like 1:33 p.m. right. So sabi dito from 8:00 you now have your free 10 gigabytes. So, paano ko na-avail yan? Ang ginawa ko lang po ay ito. So, kanina, hindi ko na po siya makita yung ano, yung message ko kanina. Kasi, parang automatic po siya nag-refresh. Pero, meron po siya kanina. Ginawa ko lang ay nag-type ako dito. Yan yung plus. Ito po yung kapag kukompose tayo ng message. So, ang nilagay ko dito... Ito po yung ano, number na pagsasend natin ng message. So, type nyo dyan, 8080. Alright, so, dito naman sa write a message or enter a message, ang nilagay ko dyan, nag-type ako dyan ng, make sure na ano siya, caps lock. So, ito po yung, free. All right, so free 10 GB. So all are in a capital letter.
free 10 GB. Tapos, sinend ko yan doon sa, yung nasabi ko kanina, 8080. So, magre-reply lang po din sila, guys. Ito po yung send. So, antayin nyo lang yung reply ng Globe. Kasi yung nangyari sa akin kanina, may error message like, I'm sorry, hindi pa daw nila ma-process yung request. So, nag-send ako ulit. Same pa rin. Free 10 GB at send ko sa 8080. So, yun nga. Yung second message na na-receive ko sa kanila ay yung ano na nga. You now have your free ano na daw. Nangyari. Oh, ito pala yun. So, ito guys. Ito yung mga convo kanina. So, ito yung first attempt ko. Sabi ko, free or ang nasend ko ay free 10 GB. At ang reply nila ay, sorry but we're unable to process your request at the moment. Please try again later. So, yun. After a few minutes, ginawa ko ulit siya. Free 10 GB. Send ko ulit sa 8080. And the second message na sinend nila sa akin ay, you now have your free 10 GB or free 10 GB. Download the Globe, blah, blah, blah. So yun po, may free 10 GB na po tayong na-avail na provided po ng Globe. So yun po guys, simple as that. May option din kasi na pwede tayong gumawa nito sa mobile phone yun sa app nila. Kaso po, nagkaka-error. So, kaya ginawa ko na lang ay nagpunta ko dito sa dashboard. So, again, the website po ay 192.168.254.254. Alright, thank you so much for watching again. Hope you learned something from this. And please don't forget to subscribe, guys. Thank you and bye! You're watching Bidits TV? Subscribe now!